Hello mga Yanyans! Good morning! This is Shibi TV. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Click the bell button para sa video niya. Ang lang mga Yanyans, dito tayo ngayon sa mga Yanyans, Welltech Lingayen. Tingnan natin mga Yanyans yung design at price ng mga Yanyans, Sniper 155. Yanyans, tara na, samahan nyo ako. Yung mga Yanyans, Welltech, your key to a new life. So mga Yanyans, yung mga Yanyans, along the highway lang siya. Papunta natin mga Yanyans, bayan ng mga Yanyans, Lingayen. Ito mga Yanyans, wala naman ang bayan ng Binmalay. Alas tapos na sa mga Yanyans, mga Yanyans, dito sa may ito mga Yanyans, ano ito mga Yanyans, pader ito ng mga Yanyans ng stasyon ng pulis dito sa Lingayen. Alas tapat lang sa mga Yanyans. Mga Yanyans, tara mga Yanyans, pasok tayo. Ayan, shoutout kay ma'am kasi pinangalan tayo mag-vlog dito. Ito pala yung yung Sniper 155, yung design niya. Ayan, yung naka-display sa amin sa harap, naka-display sa amin yan. Abali mo yan, yung sukat ng gulong niya is sa harap is 90 by 80, tapos yung rim niya is 17. Ayan, naka-display sa amin yan. Tapos yung yung naka-display rin, naka-display. Tapos sukat ng gulong niya mga yan is 120 by 70. Tapos 17 yung yung rim niya. May yan. Ito yung yan yung meron na siya dito mga yan yung tambutso niya para hindi mainitan. Ano daw? Support na. May yan, meron siya dito yung niya, yung angkatan niya. Ganyan. Ganyan. Tapos yung dito ngayon yung saan niya, compartment niya. Mayroong kunting dito, lagayan dito. Tapos yung gasolinahan niya. Yan, mayroong guma dito. Ganyan yan. Tapos mayroon yung flasher niya. Ito ngayon siya. Tapos ngayon siya yung stop and go system. Tapos yung high-low. Tapos meron din siyang dito ngayon yung fast light. Click ko lang dito fast light. May ito fast. Kasi ganyan mo naman yan. So ilaw din siya ang fast light niya. High-low. Tapos flasher niya. Kusina. Tapos yung starter. At may hazard na hazard. Yung itong design ng hazard. Pwede mong i-hazard mo yan. Ilaw yung apat na ilaw niya. Pwede mo i-off yung hazard niya. Yan, hazard. Yung yan, yung sprocket niya is yung size na sprocket yung yan is yan din mga yan. Ano size na sprocket niya? 46 mga yan. 46 yung yan sprocket size. Eminence, okay. Eminence. Ngayon yung presyo mo yun is pag cash siya is 114,900. Tapos yung down payment niya is 96. Tapos yung monthly niya may yan in 3 years is 5,736. Tatlong taon to ma'am, di ba? Tatlong taon ito, yung 5,700. Let's say sa unang taon. Ay, okay. May yan, bali less 500 to in 1 year, kaya 5,200 na lang ito. Tapos sa second year naman is less 200 in 2 years. Kaya sa 3 years na wala na ma'am, sa 3 years wala na. Sa 3 years na wala na. Wala nang rebates. Diretsong 200 ma'am. Okay, diretsong 200 pala pagdating ng 2 years. O kaya 5,200 na lang. 5,200 in 2 years plus 3 years. In 1 year is 500. Kaya 5,236. Tapos in second year is weighing 5,536. Second year. Ganyan yung Yamaha dito sa Welltech Lingayen. Yamaha 155. So yun lang mga Yanyans, no? Ang design at presyo ng Yamaha Sniper 155 dito sa Welltech Lingayen. Yanyans,
salamat sa nanonood. God bless everyone. Keep safe. Sana sa mabuting kalagayan. And bye-bye!